Yan si Bronet. Si Bro Rich. Rich kasi mayaman, kaya rich. Gumagawa po sila Founder Goy at saka si Founder Chill ng Garden Swan. Yan po sila. Yan po yung inumin ng mga ano. Pipigyan po yan. Tapos sa yan po bro, may pila po dito. Yan. Yan, pila po yan. Hindi po yan pila na loto, ano po? Pila po yan ng kargahan. Hali, ikaw. Na? Salamat bro. May gamit na ako, pampain. Ya ako bumalik. Sap kuya, Emet. Ayo. Okay, i-founder dyan. Kunan yan? Oo, ito na kunan. Oh, paborito na yan eh. Kuranya papel. Ano yan? Oh, shout mo na, shout out. Yes, oh, shout out mo na, kamu. Tatak may lupa ba, ante? May yahit lupa. Bro. Bago nating membro ng Ram Lamuni. Sabi pa mo, mangko kamo. Sabi ko lang muna dito. Ay, muna kayo. Mga takang bro. Opo. Kain muna kami. Mamaya na po. Ayan. Kain tayo, kain. Kain. Kain na. Ito masarap. Dito sa binalot sa saging. Ito na. Opo yun. Mama, nalak mo. Hindi. Ano yan? Ano ba yun? Ah. Man. Ay, sarap ng kanin nyo. Oh. Kanin pa lang, ano eh. Tinundagan ko ng sarap eh. Oo, magat-tut eh. Ha? Magat-tut. Ano ari, nakuha siya na itong magat. Sibligo. Abiyas yun. Kapit na. Oo. Bago yun. Ang tama ko. Ano? Latang plastik. Nino? Oh, bro, jutek pumakan. Baka masyado kang mabisi ah.
Tama ba mo? May tao tsara o. Buti ko mangan. Nagbulaluna ko na naman kasi. Siyempre. Papamuray kayo kung adwa. Oo, nakasabi tayo. Yan ang papa-rights dyan. Ayaw ko niya. Ha? Ba't ka rin eh? Kaya ang oras yung bite ako. Karakal da. Buti po nga mga nito. Kagalang imita ka ng nasin ka. Ano nito? yan? Debok po ganda. Wala ka, magpantya ka tayo. Ali paglalayo ni pang nasina. Baka live ko pala eh. Baka. Sabi mo paglalayo na yun. Gawani kayo. Namin nasa balang kay. Suman. Bakit suman? Pwedeng saw-saw. Diyo? Hina mo yung nasi oh. Nasaan mo pamuray na rin na rin eh? Pamuray na rin, ano eh? Kaya matido ka mo rin cellphone na, ano? O tala pa ka. Hindi rin, ha? Ayak, may loba yan po na bingin talpakan. Sinarits kayo makapadaya. Pasalamat kayo, yari yung uniform, mga di magsabi-sabi ko. Inari nila talaga na bengi. Masisina na kayo. Kabayan eh. Ay, karampe, tagal kayo pa ini eh. Uti natin yung mga yan. Ito dalagyan po yung t-shirt ini. Uti natin yung mga yan. Tika lang. Inaus kayo po eh, dalagyan yung t-shirt ko. Wali kayo. Ano? Lokatike ko. Ano si? Ano? Sakit. Saka sumubot, anong katarap? Ang native lang, ha? Native lang. Ilan native din? Ha? Ang panasa din. Ano na manok din? Tal. Na? Tal. Nakal yan? Sabi ni kasi talaga yung Cowboy no? Gano'n? Balder Jun, lahat ang nasi. Sige, sige. Pwede pa yung mga nababandat. Ito oh. Sino ba kayo? Dama kaya niya mo kalugurahan ng apundat. Mananang pintura. Mananang pintura. May gisa na pintura na nabengi. Sabi sa election na yan? Ano po? Sabi ka sa powder. Banyak ka kutsara karno kitang kay, natinda. Ito magawa. Hindi maliyaw siya kung logo mo namin din eh. Hindi ang tamo. Kaya dyan na kanong chapter. Binabili medicine na. Sumak may wako. Wako pa mong nasi rin. Yan pala no. Ikaw? Bukan ka na yan, ano? Isip? Tao. Ah, nasa oh. Kanino yun? Wako. Nasa man. Ano pa? Wako. Balder Jun, yan ka lang nasi ganyan. Ay, ang init. Ano yung nasi mo? Oh, Rene, oh. Nagkala po. Naku marine, gang malaka marine, buli. Ano mo ako? Sige, sibukan mo mo. Patira ka sa ganan mo. Panyaga na ako. Sibukan mo, patira sa ganan. Never. At wala mga tira kayo. Hulom na kailangan rin dapat wala na. Ano po, kita ko ito yung dalagang po rin kahit. Bagay niya nga ako muna ng powder makanya, magsa ko, mamangan. Ano po mga po, pag nagluto lang pong apasinasi po di kayo, katapakan na kayo, parang guys po. Ganyan mo lang kayo. Ginagawa ko, alam niya tayo, alam niya tagang nasi. Ginagawa niya sila. Nasi mo. Mga tanakya to. Oo, sige. Gawin naman na siya isan eh. Balang sa lulus na kanya, mga baltuso. Pero yun!
Banyak na kutsara karna. Tara, SRM. Ano talaga ito? Sabi ko po. Hindi na ka. Dito lang. Hindi na yan. Oy. Pero mo yung kamabse. May kadwa kang order bulalo. Tara mo, tara. Tara po kita. Toy, tugi na toy. Mana ka tara, tara. Uy, yan, bandol. Tara, tara. Ay, nasa oh. Oh. Enak bisa mat. Patag lingkir kan kaya. Oh, sikiyam deh. Oh, nasi ako ni. Wala ka lagi ba? Rapat deh. Kaltayan. May ako. Bye. Shout out. Ako na tuwala rin tapos. Memory kayo makapila na tuwala. Memory kayo lang pinukapa. Shout out. Power ram. Mana oh, walang pipanganan lang aso may karen ng pipanganan. Yan ang pangaluto mo. Magaling may gluto. Mamaras-maras pa kayo, hindi niya kanyaman. Lalo na. Kaya pa ano, sabi tamo na eh. Sabi tamo na anak. Ano kasing butol yun eh? Patani. Tani, iyapin din. Kay Keme. Tingnan kwenta. Hindi po. Tani. Ano dalawa? Nakatabrip pa ka ng buto ko yung binyedo. Baka meron ka takadwa. Ito ko dyan. Walang pala palipias na kaya niya oh. Ne? Medyo oras mo. Inuring oras? Mas 12 na pala. Yes na. Di ako pumengan. Natagalan ka pa mo sanan din. Karanong pa lang may ako. Naku, wala naman ako. Sabi ng presyo mo. Ali ko. Kamu kan magtampo ka no, pasali sa luwanda kang nagdolibo eh. May ang kailan din ba yung takin? Sa luwang kang nagdolibo. Malaria? Ala. Aluwa naman ni Kayan, 3,000. Mababaya mo pinigay at baya ang libo eh. 3,000 nasa lime. Mo lang ganyan din, at wala makapila kayo. Diyan ka din no, kapang gala ka rin. Ate, alam nila kung tuwala rin tao ko. Alak mo pa sa liga 3,000 na ako, wala mo rin kayo makapila na tuwala mo. Wala mo rin itong dakalaw. Si Babi mo, hindi ka. Si Buwa naman po, yung bata, penya ka dyan, mga tagal. Tikwa mo ka rin na. Naikuha mo kuha na. Mahigit na hardware. Sasayin dotong. Sana po magkasama po na karang kakarang madugagan po doon. Doon daw mula Kilala rin kakarga nyo. Kilala. Nakuha yun no, karakal. Unahan mo itong powder eh. Isang powder. Lalaki pa. Makasawa na nito yung Pinarang po ako. Eh, makaipangan kami. Si, dumalanta pag kita rin founder mista ka yan. Oh. Nyawa kanyang at ang mga namin. Kuwatanan dumaan. Pandar, kuwatanan dumaan ka nito eh. Wala pa manyari, wala pa mepit na. Panatuan ko lang ballpen tingali ko, ano eh. Ano po gagay? Ito balang mumutakin, tatatuwa ko ka rin. Kung saan po kay bilisan. Hindi masaya sa bebe ng kayo. May luguran kayo. Makakanya lang po sa bebe ito eh. Ano? Kaya nga sana, lula kang ba? Oo, sinabi ko yun.
Ayan, nandito po muli kami sa Nabuklod, Nabuklod, Florida Blanca. Ayan. Ayan po, yung nasa likod ko, yung napakagandang view. Yan po yung mga bundok. Ayan. Another mountain climbing ng grupo natin. Kasama ko nga po pala si Bro Chris. Ayan, si RMG Chris. Asa ba? Ayan. Dito po kami sa ano. Shoutout mo bro. Sino gusto mo shoutout? Pa-shoutout po sa mga ano diyan, taga Nueva Ecija. Ayun, taga Nueva Ecija. Shoutout po sa inyo. Ayan, good morning po. Kasama ko si Bro Rich. Ayan. Bro, shoutout. Yung mga kasama mo sa market. Kasama sa mga guardian. Ayan. Shoutout po sa mga kapatid naming guardian. First time nilang makarating dito. Ako second time. Yung unang punta namin, bali nagano lang kami, mountain adventure. Tapos minute lang namin yung mga bagong kasapi ng ating tropa, ating grupo. Tapos po nung second time, di na po ako nakasama. Yun po yung nagbukas sila ng dalawang chapter. Isang lower at isa pong upper. So ngayon yung bubuksan pong chapter yung pong kumbaga nasa middle lang po, nasa middle. Bali tatlong chapter, tatlong founder na po yung nandito. So yung mga kapatid po nating mga kaluguran, ang mga member po natin dito. Mamaya na lang. Yan. Bro, 300. So mamaya na lang po ulit mga process. Sagad na. Hindi ako nakapunta nun po. Sayang, Starlock maganda rin doon bro. Tarlac, nadadaanan ko lang. Maganda rin doon sa... Yan mga brosis, ang ganda po rito. Yan po, makikita natin dito. Sana walang magalit. Ayan. Ito po ay barangay Nabuklod, Florida Blanca. Ayan. Nung nakaraan linggo po, may mga binuksan po kami chapter dito sa lower at saka po sa upper level. Ha? Alam mo? Isla. Alam mo niya lang ay isla. Ganda. Sa tingnan kita mo. Oh, ang ganda, maganda. Ang ganda siya. Nung nakaraan, doon yata kami pumunta. Nung nakaraan. Yung mga linalakad niyan, yung mga tao doon nandoon. Video tayo yun eh. Wow, kuha ninyo ng video bro. Picture din kayo pag may time.